nandun siya sa tenga ni G. Michael B. Wait lang. Wait. Hanapin ko yung lyrics niyan. Kasi sige, hanapin ko. At di ka sa aking ganyan. Aminin ko ng lahat mo mabagay sa akin. Pag di ko mo siyang ganito at hawag kitang ganyan. Tunog Di bastos. makapaniwalang lahat mo mabagay sa akin. Bumabalik ka, bumalik natin ngayon. May panahon na suntok, may asilaw na sulaw. May bawaing ayaw ka, pero grabe sana. Magati pa rin kaya, sa basa pinagbawal na sama. Wow, napapabirit siya ngayon ha. Ano ba yan? Naligana noong lahat mo mabagay sa akin. Hindi ko umigantis, pinag-init ko ganyan. Lumastang noong lahat mo mabagay sa akin. Mahiwag ang reason, lahat mo mabagay sa akin. Di ko mahalala, Nabalano? di kaya. Sinubukan mo kung saktan, sasaktan kita ng grabe at mas malalim. Merong oras na nagiging araw. Pagkawalan ng bilang ang pag-asang naglago habang buhay. Wait lang. There's Come follow me to a secret place where only the moon can see. Beyond the shores, there is something more, just waiting for you and me. I see that you're yearning for something more. I feel the waves around me shaking me to my core. I can give to you everything you need. We can live on the water. There's something right about tonight. I come alive inside your eyes. Hi G! Ano message mo kay Den? Happy birthday, Dane. Ba't ang ganda mo ngayon? Thank you. Ako nag-birthday. Relax lang, wag naman ganyan. O diba? Sakto, cute siya ngayon, walang tao. Sayang outfit ko. Ay my gosh. Ano ba yan na? Inig ka... Tingnan nyo naman yung kasama ko guys, oh. Kakayo. After 5 months, sin. Wala na tapos sin. Ipakita mo yung shoulders mo.
Ah! Pinakita niya rin. Ito. Oo nga. O, tingnan mo. Parang kakulay no suot mo nung last time tayo nandito. Naong ay. Kasi hindi kami makapagsimula, wala yung finansa. Yeah. Taking me to my core. I can give to you everything you need. We can live on the water. Oh, there's something right about tonight. Oh, I come alive inside your eyes. Hello guys! So birthday ni Dane today at dito kami nag-celebrate sa Liloan sa Move Park and magsi-seafood kami at saka sinugba. Pero for now, snacks ako takoyaki kay gutom naman ox. Ano masasabi mo, G? Sa mga future manliligaw. Pinana na Saka na dito sa Ako na. Java chip lang. Or isa pang Java chip. Oo. Duhaan na ka Java chip. Ate namin na siya. Gusto ka. Yeah, happy birthday, Dane! O, diba? Ay, oo. Ayan, diba? Ano message mo kay Denji? Na, palagi na lang ako. Oo. Kailangan may maiiyak tayo. Iyak ka na lang. Ah! Iwan ka na. Magjowa ka na daw din. Hala. Oo. Diba, habang nasa malayo sila.
Nagsa-celebrate kami ngayon ng birthday ni Dane dito sa Move Park sa Liloan. Tapos, meron kami mga food from 74 Nth Grill. Meron din kaming sisig from Ava Sizzling House. And then, meron pa kaming inaabangan na pizza and pasta galing sa 3 chefs. So, panalo-panalo talaga guys. So, tingnan natin ha kung kaya ko pa. Well, feeling ko naman kaya ko. Kasi ako to eh. Okay, game. I've been looking for a way out. I can't find my way now. I just need you by my side. Lately, I've been thinking, baby, we could get away and never look back. Never look back. Never look back. No. Never look back. Never look back. No. We're gone. There's no place I'd rather be. 'Cause we're gone, and you're just staring back at me. I've been looking for a way out. I can't find my way now. I just need you by my side. Lately, I've been thinking, baby, we could get away and never look back. Never look back. Never look back. No. Never look back. Never look back. No. So nag-aantay lang ako guys. Sobrang sweet nila dito sa 3 chefs. So i-try nyo to. Ayan si Kuya, gising-gising. Yes. 6 toppings ni lahat. Okay. And for the last is cheese. Oh, grabe. Sarap. Yes. Ah, grabe si Kuya. Extra yung cheese. Saka Wow. last is yung parmesan. Uy, ka-special. Yes, 3 chef special to for only 250 ma'am. Nice. Yan, alam nyo na guys ha. Find my way now. I just need you by my side. Lately, I've been thinking, baby, we could get away and never look back. Never look back. Never look back. No. Never look back. Hindi ko makita yung TVT ko eh. To you, wow, ice cream. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday Wish ko dahil kay to Bang. you. O, di ba, muntik umabot. Ayun na si Sir. OMG! Sir, hindi ko alam saan natin ilalagay. Doon tayo sa other table. Happy birthday din. Thank you Anong everyone. message mo sa sarili mo? My message to myself is go for gold, get out. If it makes you happy and it makes you reach your goals in life, and if you value your life, then yes, do it. Wow. O siya, kain na. Sumakit yung ulo ko. Daga na kami ikaon kanina, di ba? Pero ako, well, hiling ko dyan kung pasta o pizza. No? So, naatay pasta din guys, gikan sa 3 chefs. So, ganina, ang Avas, kang ayan na siya.
naara dito si Ayan guys, meet Ayan. Yeah. Three chefs is kang Ayan o kang Gab. And napamisa. O naapagit sa lang usa ka partner. Kasi 3 nga naman. So, Sir Gab, Sir Ayan, unsa man ninyo ang pizza? Kaning unsa man ni siya title ani? Amo ni siya ginganlan og 3 chef special. So naani siya 6 ka toppings nga among gibutang ani. Okay. And pinaka mahog siya 7 jud kay pangda sa cheese na gid siya. So Una ka ni. amo na to ang carbonara. Carbonara. Which is bestseller gid na siya namo. Okay, sige. Naapagit siya kuyog nga garlic bread, no? Oh. Garlic bread, dapat yung garlic ganahan gi ko ani la. Sige. Nahon sa tanabe. Nga. Ato ni soy ang carbonara. Yan na yung audience na dito si Sir Ayan. Oo, dapat ganun ka-close. Okay, so Daya ba? oo, di ba? Sige. Ako guys ba, daga naman takan gikauno pero wa man ni unda akong kabusugan. Eh usahay ba matinga akong nagpil ako na kay mga gipamuhing beat ko. Okay, so guys, mao ni ang carbonara sa 3 chefs ha. Yan na sa mga bacon bits, egg labu. How much? Oh, pila na siya? Pila sa ka-order ani? For only 120 pesos lang na siya. Ooh, legit na pasta na. Dalawan be. Ganahan na ba siya ng carbonara, sir? Na-sense niya. Kuya, pagpabaan na nila kay Lagi. pasta eater din na mo diri. Mulam, sir, eater jo ko in general. Oh my God, oy. Game, dalawa na to eh. Game. Happy birthday! Amo ka mo. Oo, siya talaga yung may birthday. Unfair. Unfair ha. Pero kung ako masunod, ang usag yung kapakita sa bacon ako ibutang dire. 400 grams. So ano na siya, bacon na may konting pasta. Bacon na kami. O ganahan ko niya. Napa may yung mga pasta dito sir. O kanina carbonara. Napa. Nice. Oh ha? Nakadyo ko yung audience. Oo, kailangan malapit talaga sila. Happy birthday! Ayan ang totoong may Yung anak ka rin naging sa move park. O di ba wala maintindihan? Ako sa nindiwasan bro, ano dito sa 3 chef special. Sakto ba sir? Sakto diba? Una, from the looks of it, cheesy kay siya dagway. Diba? Oh. Ah, grabe, special yan. Di, carry pa? Oh. Oh ha? Oh. Ah, grabe yan. Ay. 6 kinds of cheese yan. Grabe yan, sir. Wait lang, wait. Chill. Oh. Oh ha? Na times 2 na pala. Init pa nila, pero Teka lang naman. ano sa ganahan para pag pasta mo? Baka gusto nyo kumain, sir, ha? Try nyo rin. Kumani ko ninyo, be. Ano mi na ni hapon lagi bitaw mi? Hindi, try nyo lang, sir. Baka di nyo pa na-try. Hindi pala nila tinikman. Okay, guys. So, siho na tayo yung 3 chef special. Init pa ning minatay ha, in fair. Init pa siya, pero dahil sa mukha ka food nga dili init, no? Kasi, go. Awan na good. Wow. Game. Grabe, punong-puno ng sahog. Hindi ko alam kung ganyan talaga siya karaming toppings o may special treatment, sir. Ay, talagang ganyan yung ano na. Ah, yun naman Bibigay talaga. pala. Uy! What you see is what you get. Oh, wow. Ika nga. Love. Pila man ni sir? For only 250 pesos. Uy! What? Uy, ang mga pizza nga akong natiwlawan hang anas, 250 gamay paan ni. Inamaw kayo, kanin guys, sulit, 12 inches na. Tarawa! Yung 250? Yeah, and also kani amo ang dough is kami homemade yun. Sa So home. kami po ay missing ng baget. Oh, asa ng baget tanan. Homemade ni siya unless sa kaning kuan kanang pasta di ba naman So, wala na ito nga na sa Kani siya homemade gyapon ni siya nga hot sauce. Katugid mo ang pinaka head chef mo utok yung ani sa si Luis Kit Kaputulan yang name. Ah, Yeah. so, ang 3 chefs guys, si Ayan, si Gabog, si Luis. Yes. Ah, okay, game. Ato Gusto ko na ganyan ka-close. Okay, tap. Aray ta dress hot. Kanang hot sauce. Aray ta hot, be. Game.
Actually, ano yung pagkaon ng pizza? Parang lamay kita ba? Burger nga to. Ba mo? Kaya ang sauce ba? Kaha, pag-ausap ko na. Dili sa kanang pala sa lain nga hot sauce bitaw. Lahi ang consistency almost muna sa suka. Pero bagay sa pizza. Nasa mo rin anak kagamay nga ako mataste ha. Hala, uy. Kaya ba mo guys, ang hot sauce ba sa iyang pizza? So lamay sa iyang pizza no? Napakagpino nga, lamay po sa sausog, lechon belly guys! Grabe siya. All around. Grabe. Ano dahil ni siya kabutangan gid Na, ano sir? Ako pa ninyo no? Inyo na i-jar ba? Nga, butan mo dito. Pizza and lechon belly sauce. Shit! At specific na pizza lang talaga. And lechon belly. Diba? So guys, again, kung walang willing na, bisita mo dito sa Move Park. Ako mga favorites dito so far, of course, Rap Samgyupsal, Avas, og 3 Chefs, and of course, ang 74-inch grill. Oh, ba't kaya? Sa uban, kailang. Grabe siya. Ha? Hindi, pero ang kanya ko magipagsultin nyo, suwaye yun ni. Kaya kung dito nyo suwayan, you'll miss out. Oh guys, sa dami ng food park sa Cebu, Liloan lang talaga ang pinakamasarap. Busog pa lang yung kuron, pero kung wala pa ko nabusog, honestly ko ma-share. Pero, lagi sa kay birthday sa umanghod, di ba? So, okay. Sir Ian, Sir Gab, dagang salamat kayo. Thank you. More power pa sa inyong negosyo. Unya, may utang-dagang itong mga flavors, no? Unya, i-jar, ikuha na ni, ha? I-take out All-purpose na yan. sauce. Oo, sige. Thank you kayo, sir. Yeah, thank you. Okay guys, so kakatapos na namin kumain kami ng shrimp, crab, calamares, tuna panga, inihaw na baboy, sisig, pizza, pasta. Ano pa yung kinain natin? Merong shrimp na something. Scallops. Sobrang dami namin kinain today guys. So ngayon, Takoyaki din. takoyaki pa pala. Nagpapahinga lang kami. It's still Dane's birthday, so we're still having loads of fun. Tapos, itong iced tea ng Rap Samgyupsal, sobrang sarap talaga. Hindi ko maintindihan kung bakit. At, dahil hindi enough na ito lang ang iinumin ko, so, meron din tayong Mango Graham. Pero hindi pa natin kaya, so, tambay muna siya dito guys, okay? Again, broadcasting live from Move Park here in Liloan. Birthday boy! Happy birthday. Never back. Never back. Okay guys, so sobrang dami namin kinain, di ba? Na inantok ako at halos hindi na ako nagsasalita the whole night. So, i-close na namin tong video na to. Maraming salamat. Sinamahan nyo kami today for Dane's birthday. Don't forget to subscribe and click on the bell icon para kayo ang unang-unang manonotify pag meron tayong mga bagong videos katulad nito. So thank you guys and we will see you on the next video. This has been Hangry Panky. Goodbye mga animal!